Hello po mga kababayan ko. Hello to everyone. We are here now at Benguet Provincial Capital, Philippines. Ito po yung kapitolyo ng Benguet, La Trinidad, the Strawberry. At nasa Baguio po tayo mga kababayan ko. For the first time na nabisit po natin ito, samahan nyo po akong bisitahin to. At tignan po natin ang kanilang mga buildings at structures. Bali, ito pong kapitolyo ng Benguet. Tingnan nyo naman po yung kalawak. Galing po tayo doon na part. Yan yung strawberry farm ay banda pa doon na part. Maganda po rito mga kababayan ko. Syempre yung klima malamig, lalo na itong February. I will give the description below mga kababayan ko. Salamat po ng marami sa suporta na ibinibigay nyo po sa ating channel, Filipino Life Stories at Filipino TV. Dito po yung parking area ng mga clients. Doon po tayo galing kanina. Panagbenga Festival po ngayon. Today is February 28, 2025. May mga offices po dito mga kababayan ko. For the first time na narating po natin ito. Dito po yung sa likod. Yan, dito na po yung COA office. Dito po yung Information Assistance Center. At may mga law office dyan. Dito po yung sa likod ng building. Dito po yung building nila. Dito na po yung sa private area. Tignan po natin sa baba. Yan po. Yan. Yan po yung sa building nila. Pasok po tayo sa building din. Iikot po tayo. Paikot po. Bali kapitolyo po ng Benguet ito. Ng La Trinidad. Actually, napuntahan ko na rin po yung Quirino Province na kapitolyo. At sa Ilocos din. Pero para po sa akin, masasabi ko pong one of the most building structure na maganda ay ang kapitolyo ng Lingayen. Provincial Capital of Lingayen. Bali, yung mga parking space po nila dito ay mga officer. Tignan po natin yung mga governor list.
Pasok po tayo ngayon sa kanilang office. Ito po yung office nila sa loob ng opisina hanggang sa likod opisina. Yan. Dito yung sa office nila. Titignan natin. Good afternoon. Yan. Ito po yung mga opisina ng province of ayan, andito po yung lawak. May kadiwa pala dito. Ito yung mga naging governor ng Kapitolyo ng Benguet. Oh, Gomez, Whitmarsh. Siyempre mga Amerikano at Castilla, Carino, Garland, Blanco, Hora. Ito yung mga governor. Dalmasio. Almit. Tignan nyo po mga kababayan ko, baka nandito po yung mga kaapelido. May Kadiwa po. Kadiwa? Oo. Kadiwa Market. Today is Kadiwa Market. Good afternoon. Ben Palispis Wanding. Bugnosin. Panganiban. Nataon po na Kadiwa po na market ngayon sa loob po ng kanilang Kapitolyo. Mulintas, Melchor, Pangwan, mga leader ng governor, as a governor ng Benguet Capital. And then, hello. Thank you very much. Kadiwa ngayon, no? Kadiwa Market. Today is Kadiwa Market ng Benguet. Yan po. At least mas cheaper sa market. Yan, mas cheaper sa market. Yan. Pero yung Kadiwa namin sa Kapitolyo sa labas. Sa Lingayen. Pangasinan. Punta kayo dun. Dalo kayo dun. Lingayen, Capital Province of Pangasinan. Every ano din dun eh. 2 times sa isang linggo. 2 times. Oh. Dito po yung mga provincial office. Yan. Yan po, transparency. Yan po yung ano na. Yan, Kadiwa. Yung Kadiwa nyo po every weekly? Once a week? Once a month. Ay, once a month? Sa Pangasinan, twice a week. Yan. Sa labas. Bisitahin nyo po ang Lingayen, Pangasinan. Bumisita din po kayo, malapit lang. Ito nga, nandito ko eh. Bumibisita. Yan po, sa Kadiwa Market. Yan, ganda ng kanilang Kapitolyo. Mas cheaper po ito, ma'am, sa market? Yes, ma'am. So ba? Sige, bili tayo mamaya. Akyat muna tayo sa taas. Ito po yung ang ganda ng kanilang provincial stairs. Oh, ganda oh. Yan. Yan. Ang ganda. Yan. This is Stoneworks. Kat po tayo. Yan, ganda ng kanilang stoneworks. Amazing. Ating mga kababayang Ifugao, mga sculpture, Filipino sculpture, ang nag-ukit po dito. Yan po. Ang ganda. Yan.
Ito po yung kanilang Kapitolyo. Hello, sir. Ang kasalukuyang governor is si Sir Palispis? Ah, okay. Yes. Siya po yung ang governor dito ngayon. Hanggang sa loob. Dito po yung office ng 2016 Seal of Good Governance, Seal of Housekeeping. Ito yung gusto kong punta, itong Mosi Trail, taga ng Kibungan, Benguet. Please rise terraces, Tagadang. Lapit na ako yung napuntahan namin. Tuwing Falls sa Blan, Benguet. Ang ganda. Yan, Yan. Ganda. Ay, loobin ng Diyos makarating dito. Ito yung Agri Eco Farm, Bulala sa Blan, Benguet. Giant Goon. Mangkayan. Wow. Ganda. Yan, Oh. Wish and pray that everyone could visit here. And me too. Onggong, Tapaw, Kapangan. Ito yung gusto kong mapuntaan. Loobin ng Diyos. Ito yung Office Davao, Governor Big Class. Dito po yung kanya opisina, ito yung Northern, ito Paway. Napunta na natin to sa Paway. Flower Farm. Yung Heights Place, Paway Atok. Ito, napunta na natin to. Mount Kabunian, Bacon, Benguet. Ito, ang ganda to. Sinakbat. Tres Marias Falls. Wow. Nilagay sa wallpaper. Ang Buklaw ito. It's Bukod Benguet. Dami pa. This is Balikbik. Sulphur Spring. Apo Boreal Cave. Ito pala yung dapat puntahan, no? Taga rito ka. This is Bugas Bexabos Farms. Para ka na yung nakapunta dito, no? Do you speak English? Yeah? Oh my God. Wow! Amazing, huh? Have you went here? Not yet? Mount Ulap. I wish that I could be here. Yeah, Mount Ulap, This is a tourist destination. Very near. Wow. Ito, dadaan ka dyan, dito yung mga opisina. And this is Mount Ugo. Ito, gone. Ang Buklaw Lake, Kabayan. This is Mount Pulag National Park. This is famous. Right? Ito yung Saladrin nila. Dito po yun.
This is La Trinidad Farms. And this is Mount Kalubong. Mount Dakiwagan. And that is the offices, which Governor Office. And dito po sa likod na, ay exit na to. Ito na yung sa exit. Ito na yung exit point. Pwede pa yung baba. Ito yun. Yan. Tignan nyo yan. Overview the mountains and the houses. Ano ito? Sa taas. Ano itong sa taasan? Ano sa taas? You don't know? Lawak din, no? Are you waiting your mom? Huh? Your mom is here? Okay. What office is your mom? What her position? You don't know? Where is your school? Pugis. Pugis. What grade are you? Grade 4. You're grade 4, but you're so high. You're so tall. Yes, for the channel of YouTube. So every Filipino and every other can view it. My mother's watching your videos. This is Bids and Awards Committee. Public employment. How can you put you at YouTube? Yeah, YouTube. We have a channel YouTube. You want to watch? I'll give you later, okay? Okay. Me too. Yeah, you play there. You're careful, okay? To help. Follow them. Yeah, to yun. You want to follow me? Backyard. Where's the GSO office? GSO office? Yes. Maybe over there. Okay. Back infra. Budget. PGO. PDRMO. You are waiting your parents? Waiting for Yeah, there's restroom here again. There's a lot of restroom. There's a restroom there and the upstairs. What office is the upstairs? Oh wow! Oh wow! And this is exit again. There's a two-way exit. Oh, there's more. There's more exit? Wow. Oh. There's 3 exits. Ito po yung nasa labas na ng Kapitolyo. Yan, ma-exit. Yung isa ma-exit doon, tapos dito ma-exit din. So front, right exit. Yes, there's a front also. There's front and back. Oh, there. So the view, the overview, the mountain. Oh, no, you might fall there. Where's your? Okay. What's your name? My name is Filipino TV. Don't hurt it. Benguet Museum. Wow! We will go to the Benguet Museum upstairs. What's your name? What's your name? Oh, kilala. You speak Tagalog or English? I speak English. She too? Ilocano? What's your name? Oh, you're so beautiful. What's your name? Joby. Tita Joby. Yeah. Your name. Your name first. Her, what's your name? My name is Janelle. Janelle. My name is Destiny. My name is Zoe.
Showway. Showway. Okay, this is the exit. We will go to the museum. What building is this? It's my uncle's. I don't know. Ah, okay. That's also a work. Another office of the extension of the capital? Yeah. Yes, it is. It's another office. Yeah. It's another office, yes. It's another office. Are you siblings? No. Okay. My friends. Friend only? And friends? We just said front. Where's your mama? No. In the office? Nowhere. Oh no. Don't go anywhere, okay? We can't follow you. No. Is that a private house there? Yeah. It's a private house, and that's the another office, the court office. Have you went there? No, I went There. What didn't what get building are there? Oh, this is the another project of the capital. Oh, don't go outside. You must be. Oh, it's dangerous. Yeah, it's danger. Ah, the office of the provincial engineer, annex building. It's another annex buildings, the extension. Okay, this is a huge building. Uh, 18 million. Wow. 2025 September. Target date of completion September 3. We are already in the outside of the capital. We will go to the museum upstairs, mga kababayan ko. Shout out to everyone. Thank you very much for supporting our channel, mga kababayan ko. Paki-support din ang ating co-channel. Salamat po ng marami po sa inyo. Mag-comments, mag-suggestion lamang po kayo kung ano pong gusto nyo pong gawin sa ating channel na topic natin. Nandito na po tayo sa labas. And we were going to the museum. Ito po yung sa office nila. It's a museum. Ay, maraming salamat. Hinihingal po ako, mga kababayan ko. Hinihingal po ako. Ayan. Ang ganda ng kanilang coach. Yan o. Tama. Sometimes the most productive things you can do is relax. Live, laugh, live. Live, love, laugh, and be free. Happy Valentine's, Heartmans. Ito, transparency sila. Yan. Kung may complaint, ganyan. Inquiries. Hapon to Japan. Cooperation, Philippines, Japan, 1990. Oh. Sa bagay, friendship naman din na ang Japan. Kahit na sinakop po tayo nga. Pero syempre yung mga kababayan ko na naging biktima, syempre yung maalis na nasaktan din po sila. Kanya-kanya na po yun na adhikain natin. And transparency. Napasok po tayo. This is the mannequin and this is the traditional dress. Benguet. Ayan. Ito po ay tunay na manggagapas. Ito po yung kanilang mga produkto. Pag itatago po ito kasi ganyan po. Ayan, traditional dress. Ganda. May tela po akong ganyan na nakatago pa rin.
Yan, ang ganda oh. This is yung gong ito eh. Pati yung palay, talagang tinatago po nila yan. Pati furnitures. Pag may ano po, may bisita po dito, yan, nag-orientation po sila. Tapos, ni-introduce po yung ating mga kanilang mga kultura, ating kultura bilang Pilipino. Hiningal po ako. Tik-Tik Palace. Kimbal, Sulibaw. Oh. Yan. Ang ganda. Artistic talaga ang mga Pilipino. Yun, may ano na kaagad, oh. Ang ganda. Iron bars, yan, oh. May tunog na agad, oh. Oh, diba? Isang ganun, ang ganda ng tunog, eh. Ito naman, pagka, ano, dito ka, oh, may tunog, eh. May, ano, yan. Pag may, this is made of, ano ba ito? Drum po ito. Ito Sulibaw. Oh. Talak ito. Yan. Mga musical instrument po ito. Yan. Ito, ang ganda ng tunog na to. Oh, yan o. Oh. Iba-iba eh. Yan o. Oh, tignan nyo. Oh, iba din po ito. Tapos iba din yan, ganyan. Ito naman, pero ay dito yung lumalabas yung ano niya. Yan. Ito po yun. Yun. Ito po yung artwork nila. Ayan. Punta po tayo sa taas, mga kababayan ko. Andun po yung ano. Akyat po tayo. Lawak. Ayan. Ayan, ang kanilang province of Benguet. Ayan, yan na po lahat. Yan ang mga sakop. Province of Benguet, kasama po yung, syempre, yung Baguio, Tuba. Yan. Pag lampas mo po ng La Union, start na po yun. Diretso na po yun. Atok Benguet, dito po kami nakapunta ng ano, yan po. Ma'am, bukas pa ba, ma'am? Is it open? Thank you, ma'am. From Pangasinan po ako. Welcome po, ma'am. Si ma'am. Ay, hiningal ako. Hoping that you will visit us too in Pangasinan. Lingayen, Pangasinan, the capital also. Yan po yung traditional dress. Yan po yung map nila. Yan. This is the overview of the mountains. Sa baba po yun, nasa taas po ako. Good afternoon. Good afternoon, sir. Pipirma po tayo dito, mga kababayan ko. Yes, ma'am. My law po kasi. Ay, oo. Prohibited Ay, okay. Oo. Why? So it's for viewing. Viewing only? Yeah, viewing. Ay, okay.
mga kababayan ko, their museum is prohibited by filming or photography. Even that I am a Filipino? Yes, it's a policy. Okay. It's a policy, mga kababayan ko. So, okay. This will be the end of our filming, and I will give you an update later, mga kababayan ko. Thank you very much. Welcome to Filipino TV.